hanbatun han imo problema. Karamdan nga nagahatag hin mga sagdon para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, hindi nga programa para gudla haib. Hanbatun han imo problema. Nadangat tayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong gabi. Tikang halunis ngadto sa Sabado. Hanbatun han imo problema. Okay nga gabi ha aton mga kabugtuan. Dida haya tagsa nga mga panimalay. Inaw tunta nga ada ka mo maupay nga kahimtang ha iyong mga kinabuhi. Welcome naliwat han aton usan naliwat ka episode han aton Hanbatun han imo problema. So welcome an aton mga kasangkayan. And mo pay nga gabi ha imo Ate Bec. Mo pay nga gabi ha iyong tanan. Mo pay nga gabi ha imo Kuya Jewel. Ha imo Ate Bec. Now, tuntang ada kamu hama open yang kahimtang, mga kasangkayan namon. Salamat na iyo pag-tune in na aton programa, Hanbatun han imo problema. So, pangumusta Ate Bec, han aton mga nabugtuan, yan na. Mga pangumusta hanaton mga kasangkayan didahan didahan aton mga FB Facebook friend nga nanaton mga kasangkayan didaha iba-iba nga mga lugar hindi iba-ibahan niyo mga panimalay mao pay nga gabi ha iyo nga tanan nga adi naliwat kita hinsyahan nga adlaw ha bukos na semana mag titikang naliwat kita hin bag-on lisod nga adlaw hanaton buruhaton yan ang agabi, Hanbatun han imo problema. Oh, mga pangumusta hanaton mga kasangkayan, didaha iyo mga panimalay, sugat kan Marilu an Kalib, didaha Buntay Tanawan Leyte. Magay, parang kay Magay. Oh, Magay di ay. Ani Veronica, ani Queenie, didaha Buri, ang anan ni Carmen Seta Isabelo, didaha Amos Cavite. Yes. Gabi. Kasama ang iyong mga kapitbahay at saka yung sa loob ng bahay. Magandang gabi sa inyong lahat. So, pangumusta sa lahat ng ating mga kaibigan kay ano? Kay Tulibas. Kan Lance Peralta, magandang gabi. Maupay nga gabi ha imo dida Santo Niño Tanawan Leyte. Oh, maupay nga gabi ha yung tanan. Labi na pa naton mga viewers, tikang ha Samar, tikang ha Northern Samar, Katbalogan, Kalbayog, ubisan pa ha mga taga Cebu o taga Surigao, maupay nga gabi ha yung tanan. Kan Irene, ngan Albert, ngan Jaira, Tulibas, tida ha Gingawan, Tanawan Leyte, maupay nga gabi ha iyo. Ang Diyos magabindisyon na niyo mga kinabuhi. Amen. So ayaw kong pag-alang pag-share hanaton hanaton mga timeline ini nga atong programa para damo ang mga tao at makabati han mga pulungan Dios yan ang agabi. Amen. Okay, may dapat kita tika haburawin, Ate Bec. Okay. Dida haburawin ha gamay gamay burawin Leyte ha Center for Change Tanawan Leyte ha Center for Change an kan Ma Margaret nga orphanage, pwede? Maupay nga gabi ha iyo, ang tanan nga mga staff dida. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan. Inautuntang, maada ka mo maupay nga kahimtang, mga kasangkayan. So, welcome, welcome ang aton na taramdan, ang baton, han imo problema. Inautuntang, maada ka mo maupay nga kahimtang. Okay, meda pa naton mga pangumustahon, Ate Bec. Mga pangumustahan naton mga kasangkayan, sugat kang Marta Lunsaga, Jesus a Refuge, Tanawan Leyte Family and Leaders,
Mao pay nga gabi ha iyo. Salamat ta niyo pagsubaybay han aton mga buruhaton. Naton mga pag-ampo ang Dios nga batun naton mga pag-ampo. Amen. Ngan Anthony Beltran gihapon ha Basay Samar. So, musta kamo dida mga taga Basay? Hinauton ta nga ada kamo ha maopay nga kahimtang aniyo mga kinabuhi. And by the way, Ate Beck, magpasalamat kita ha naton buhi nga Dios nga negative kakulop. Waray bago nga positive case kakulop nga naton pagampo yan ang adlaw waray gihap. Amen. Kakulop puro negative, so naton pagampo maging COVID free itong tanawan ug iba pa nga mga bungto nga naabot it aton broadcast yan nga gabi. Mao pay nga gabi ha imo Angelica Honey May Bailon. Punahin kaya na, mao pay nga gabi ha imo upo dani mo pamilya. And Mercy Ruiz Sungalia, mao pay nga gabi. Kaimo, ano ni mo asawa, ano ni mo mga anak, dida nga Ibso Harani. Okay, good evening. Gihapon Ate Beck, and salud Isabelo. Okay? So, mao pay nga gabi, ano yung pagkita. Ngan bisan pa, anakon po teacher ha, Palo National High School, hi Ma'am Labita. Okay? Maupay nga gabi, sir. Maupay nga gabi, Sir Joel. Maupay nga gabi, dina. Atong mga teachers sa Palo National High School. Maupay nga gabi ang atong mga young people, o mga young pro, ha Jesus Our Refuge, kan Kat, kan Brent Espada, dina Santo Niño, kan Marjorie, and kan Mika, kan Chisa. Maupay nga gabi, ha iyo, kan Malin. Yan, tanan natin nga mga young people, ha Jesus Our Refuge, maupay nga gabi ha iyo. Okay, Ate Vic, mag-ampuan ay kita para hanaton pagtikang hanaton na programa yan ha. So ako ni Hangyo hi Ate Vic para pag-lead na aton mga pag-ampo. Okay, mag-ampo kita para pagtikang. Amay nga baraan, gamhanan namon nga ada ka mga langit. Amon ka gimpapasalamatan yan nga gabi kay ikaw naghahatag haamon in lainasan nga adlaw haamon kinabuhi. Damo nga salamat Ginoohan. Bag-o nga kusok ug bag-o Ginoo nga panlantaw ha amon hunahuna malipayon ug hunahuna malipayon nga kasing-kasing malinaw nga hunahuna. Lord, kay nga gabi amo Ginoo gin imbitahan na nimo para nga Espiritu Santo nga asya Lord magiwa ha matag usa nga mga pamati yan nga gabi. Nang salamat Ginoo kun may daman mga masakiton nga namamati ang atak na himo ang Ginoo nga ini nga programa makakadangat nga to ha ira makasing-kasing nga may danimo pag abubuhato na ira makinabuhi. Salit Lord, yung papasalamatan ka naman. Pinaging aran ni Jesus. Amen. Amen. Ati Bek, magpasalamat kita hatun mga prayer request na itong naging baton han atong Ginoo na mga kasangkayan ni Ate Jilin. O puro hira negative, hira mga test. O salamat hanatong Ginoo nga nagbabaton niya na aton mga pag-ampo. Amen. So, damot aton ma nag-send in message sa aton, nagpapasalamat hanira mga prayer request nga gimbabaton ha Ginoo. No? So, mostly... Dirira mag-alang. Mostly good ang nag-send aton yung prayer request. Gimbabaton ko na Ginoo ang mga pag-ampo na ito. Kung may napan di rin nababaton, padayon la. Kaya insakto nga panon maabot la ito. So, among gin-abi-abi ang aton mga kabugtuan na mag-send hanira mga prayer request. And bisan pa Kuya Joel, ang mga may nag-send hanira mga problema. Nag-send luat hirahan niya mga pagpasalamat. Okay. Oo. Nga, may gimbubuhatan ginuha, era kinabuhi. Yan. Padayon ang Diyos nagkikiwa. Hayra mga kasing-kasing nga nakamadarang kalipay kalinaw. Okay, so yan ang gabi mga kasangkayan. Kita itong programa, mag-hatag kita hinsag doon naliwat, hinusang problema, hinusang nanay. Ngan makakabati gihapon kita itong pulungan Diyos para haaton nga tanan. Praise the Lord. So mag-hatag gihap kita hin mga mensahe para haaton nga tanan, ikang pulungan Diyos, ug mga awit ang mga kadasig ha iyong mga kinabuhi. So, yan ang nga gabi,
mamati ana kita hin usa nga awit kaupod. So Hesus Kristo ang atong kaupod ha atong kinabuhi. Mamalandong kita hin nga awit mga kasangkayan. Pagpangumusta ang ato mga kasangkayan. Si Virginia Marie Whitney from USA. Kumusta ka nila, Virginia? Hinaot nga ang Diyos, padayon naga-protection ha iyong mga kinabuhi. Ngayon, si Ate Belen Espada, nga ni Kuya Bubit, nila Santo Niño. Espada family, may gabi. And Diyos, ang bendisyon, haniyo, hayo kinabuhi nga ng Diyos, nagahatag ha yung bagong kusog, kada adlaw hayo kinabuhi. Ngayon ha, Mary Joy Lonsaga, mau pa nga gabi ha imo, and padayon, and imo memory verse, hayo paghunong, paghatag hanimo memory verse. Okay? Kanan Chilin Ortiz, dira santo ninyo, salamat han ginuungan Diyos ang kabatuan na natin mga pag-ampo. Okay, kang salud Isabelo, maupay nga gabi, dira ha, dira nga pa Manila, ano? Kabite siguro kamuhin. Okay, so adididi, Kuya Levi, o Pastor Levi Matiga. Di kang iya, Cambodia. So, sering niya, maupay nga gabi, ha iyo, Bishop Joel and Ate Lebeka. Iapil ako, han iyo, mga ampo, pati ang amon mission, didi ha, Cambodia. So, God bless you, Pastor Levi, didi ha, Cambodia. And Elsie. At pati ang iyo, asawa, Elsie. Lord bless you and your ministry. So, thank you for watching. So, mira pa natin, Ate Peck. Katawag niya ako ni Lebeka. Amo to niya pinaka kuan niya pinaka
loving niya nga tawag ha akon Ate Rebecca. Oh, dito pa aton Bible school pa kita heto no. So, yun ang agap mga kasangkayan, may na naton mga problema nga ato na ampuan o babasahon o sanga problema o sanga nanay. Ngan, bago ito, ay mamati na kitahan pulungan Dios para haaton nga tanan. Yan ang agap So, kung may dakam mo mga Biblia, pwede naton Abrihan dida Juan Kapitulo 8 Versikulo 12. So ako nang yung Ate Bec magbasa ha English tapos hubaro na lang nato niyan haware-waray. Sige, magbasa kita po lang sa Ginoo John chapter 8 verse 12. Then Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. Okay, haware-waray pa Juan 8 Versikulo 12, nga ni Jesus nagyakan paira, nagsiring hiya, ako an kapawa han kalibutan. Hiya nga nagsusunod haakon, di rin na maglalakat hakasisidman, kundi magkakamayada kapawa han kinabuhi. Kung sa Tagalog pa, si Jesus ay nagsalita uli sa kanila. Sinabi niya, ako ang liwanag ng sanlibutan. Siya na sumusunod sa akin ay hindi na lalakad sa kadiliman kung hindi magkakaroon ng liwanag ng buhay. Lord, salamat po sa iyong salita sa gabing ito. Pagpalain mo ang iyong mga anak na habang kami ay makikinig ng iyong salita ay buksan mo ang aming mga isipan, ang aming puso dahil ikaw ang aming Diyos na buhay. Na patuloy na nakikinig sa aming mga panalangin. Itong aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 So, atin, ang aton po pag pamalandungan niya na adaha John chapter 8 verse 12. Kaya nung importante ang kapawa. Sharing ni Jesus Kristo, ako ang kapawa. Ako ang liwanag ng sanlibutan. Bakit po napakahalaga ang liwanag sa ating normal na pamumuhay? Ang liwanag o kalamrag, mga kasangkayan, ininagahatag inihin mga benepisyo haaton. So, siyahan, nabulig ini para makita-kitahan mga butang. Kaya kung masirong, pero yan akong gabi, ngayon ay gabi. Kung madilim, hindi natin makikita sa loob ng ating bahay kung ano ang mga bagay na gusto nating kunin kung saan tayo pupunta na lugar sa loob ng ating bahay. Ang ating pong unang ginagawa kung tayo po ay pumapasok sa ating bahay pag tayo dumarating, ang una nating ginagawa ay tino-turn on natin ang light. Okay? Ipapapawa natin ang suga. Kaya diri kita nakakita. So, yan po ang unang dahilan kung bakit mahalaga ang liwanag. Okay? Upang makita natin ang mga bagay-bagay. Ang pangalawa, sa normal nating pamumuhay, ang liwanag ay tumutulong upang ang mga tanim ay gumawa ng mga pagkain at ito ay tumubo. Okay? So alam natin sa science na ang liwanag ang tumutulong sa mga plants na mag-produce ng pagkain. So, at ito rin ay nagbibigay sa atin ng oxygen. Okay? So, alam natin yan. At ito ay tumutulong ang liwanag upang tumubo. Okay? At ang gamit po ng liwanag, kung ito ay nanggagaling sa araw, ito ay ginagamit sa, ng mga tao sa mga solar energy. Okay? Nung gagaling para hindi na tayo gumamit ng electricity na galing sa mga power plant. So ito rin, itong liwanag din mga kaibigan ay ginagamit ng mga power satellites. Okay? So yung mga satellites sa kalawakan, dahil sa liwanag, ito ay nag-ooperate. Ito ay gumagana dahil sa liwanag. Yung mga space stations, yung mga
lugar sa kalawakan na mayroong mga tao na may sasakyan, ang liwanag ay tumutulong sa kanila para magkaroon ng energy. So, kung titingnan natin mga kaibigan, napakalaga ang liwanag sa ating normal na pamumuhay. Paano pa kaya sa espiritual? Mahalaga ang liwanag, mga kaibigan. Kahit po sa simula ng ginawa ng Diyos ang sanlibutan, ang una pong ginawa ng Diyos ay liwanag, di ba Ate Bec? Bago niya ginawa ang ibang bagay, ginawa niya muna ang liwanag. Dahil ang Diyos mismo ay liwanag. God is light. So, ito ay representation kung sino ang Diyos. So, noong unang panahon, ang sanlibutan ay madilim. Walang liwanag. Kaya nangailangan ito ng liwanag bago gawin ng Diyos ang ibang mga bagay. So, sa ating buhay rin, gusto ng Diyos na siya ang maging liwanag sa iyong buhay upang tayo ay magkaroon ng panibagong eksperyensya ng ating buhay. Okay? So, sabi ni Jesus sa John chapter 8 verse 12, ako ang liwanag ng sanlibutan. At sinabi niya, sino mang sumusunod sa akin ay hindi na lalakad sa kadiliman. Kaya ang programang ito, ang baton ng imo problema, ay inaabot ang mga tao kahit nandoon sa dulo ng mundo hanggang maaabot, hanggang may signal. Dahil gusto ng Panginoon na maging maliwanag ang ating buhay. Sabi ni Jesus, kung ikaw ay sumusunod sa akin, hindi ka na lalakad sa kadiliman. Ang ating sanlibutan ay spiritually ay madilim dahil po sa kasalanan. So laganap na po ang mga hindi magagandang gawa ng mga tao. Yun ang prophecy ng Biblia sa Matthew 24 na the love of many will grow cold dahil lumalaganap ang kasamaan. At sumasabay rin ang mga Kristiyano na nanlalamig ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Kaya sinabi ng Panginoon na gusto niya na tayo sumunod sa Kanya dahil siya ang liwanag. At ang kahalagahan nito, mga kaibigan, kapag tayo sumusunod na sa ating Panginoong Jesucristo na liwanag, hindi na tayo mamumuhay sa kadiliman. So ngayong gabi, kapag ikaw ay sumunod sa Panginoong Jesucristo, hindi ka na lalakad sa kadiliman, hindi ka na mamumuhay sa kadiliman kung hindi magkakaroon ka ng liwanag ng buhay. Okay? You will have the light of life. Ang buhay mo ay magliliwanag, magkakaroon ng pag-asa, magkakaroon ng kaayusan ang iyong pamilya, magkakaroon ng kagalingan sa mga relationship na nasira dahil sa kasalanan ng tao. Kaya ngayong gabi, ay makikinig tayo sa isang problema na bibigyan natin ng payo. Isang nanay na nasaktan dahil sa mga pangyayari. So makinig po tayo, Ate Bec, sa problemang ito bago po natin bigyan ng payo ang ating nagsurat hininga ng problema. Okay? Okay. Yeah. So, babasahin po natin yung mga yung problema na papadangat ha aton didi. And makinig po tayo ng mabuti. Okay. Kuya Joel at Ate Bec, magandang gabi po sa inyo. Ako po'y palaging naka-online at kasama niyo sa programang ito, An Baton An Imo Problema. Isa ako nga nanay, pamilyado at ang asawa ko po ay overseas worker. Di ko sukat akalain na habang nagtatrabaho siya sa ibang bansa, mayroon pala siyang ibang sinuportahang ibang pamilya. Pinaaral niya sa college at tuwing siya'y tapos na sa contract, didiretso pala siya sa kaniyang babae.
Nang malaman ko ito at nasaktan ako at galit na galit ako, ano po ang gagawin ko? Kasi gusto kong makipaghiwalay pero naaawa ako sa mga anak ko. Masakit ito at ang mga anak namin apektado talaga. Kailangan ko ang iyong payo at ang iyong mga panalangin para sa aking pamilya. Ako ang nagsusulat, asawa ng overseas worker. Siya ay babae. Ang may problema ay yung lalaki nagtatrabaho sa overseas. So, tawagin natin siyang Mrs. Nasasaktan. Talagang nasasaktan. Masakit yan, mga kaibigan. Sa nung narinig ko pa yan, ngayon lang narinig ko yung kaniyang problema ay mabigat sa kaniyang kalooban na malaman yan ang kaniyang asawa doon sa pagtrabaho sa ibang bansa ay nagkaroon ng ibang pamilya. So kung umuwi ang kaniyang asawa, hindi dumidiretso sa kanila, kundi pumupunta muna sa kabilang bahay or kabilang bakon. So, plano niya na magipaghiwalay. Pero meron naman silang mga anak na sinusuportahan. So, ang kaniyang humihingi siya ng payo at panalangin kung ano ang kanyang gagawin. Okay, para sa akin, Ate Bec, para kay Mrs. Nasasaktan. Mahirap magdesisyon. Lalong-lalo na kung isinasalang-alang mo ang kinabukasan ng iyong mga anak. Kasi ang inaasahan mo ang iyong asawa na nagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya kapag nagtatrabaho ang iyong asawa, ibig sabihin, para sa kinabukasan ng iyong mga anak. Subalit, dumarating ang tukso sa buhay. Kasi kapag malayo, siguro nalungkot si Mister at naghanap ng makakaaliw sa kanya. Pero napasubo na at nagkaroon ng ibang pamilya. At pinaaral niya dyan. Pinapaaral din niya nung isang anak sa college. So may kahati na ang kanilang pag-ibig at may kahati pa ang allotment. So, para sa iyo, Mrs. Nasasaktan, kung ako ang nasa lugar mo, ang pinakamagandang gawin mo ay una sa lahat, lumapit ka kay Jesus. Dahil si Jesus ang magbibigay ng liwanag sa iyong naguguluhan na isip at mabigat na kalooban. Kasi mahirap magdesisyon kung hindi mo kasama si Lord sa iyong buhay. So kung magdidesisyon man tayo, huwag natin hayaan na tayo lang. Dapat isanggunin natin sa Diyos. Sabi pa, si Lord ang magbibigay ng guidance. Okay? Sabi doon sa Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, sabi doon na, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Huwag kang manalig sa iyong sariling isip, kaisipan. But acknowledge God in all your ways. At sabi doon, He will direct your path. Ang siya ang gagawa ng paraan para maging mabuti ang iyong kalagayan. So sa iyong problema, Mrs. Nasasaktan, kung ikaw ay nakikinig man ngayon, nanonood, dahil hindi ka nagpakilala kung sino ka talaga, pero alam ng Diyos ang iyong nararamdaman. Una sa lahat, lumapit ka sa Kanya. Pangalawa, hayaan mo na ang Diyos ang kumilos sa puso ng iyong asawa. At ang pangatlo, huwag kang makipaghiwalay. Dahil hindi solusyon ang pagkikipaghiwalay sa asawa. Lalong-lalo na ang iyong mga anak ay kailangan ng suporta. Hindi namin alam kung malilit pa ang iyong mga anak o malalaki na. Pero kailangan nyo ng suporta. Kailangan ng iyong mga anak ang suporta ng kanilang tatay. So, sana kung nakikinig ikaw na tatay, ikaw na OFW,
sana magbago ka na. Ikaw rin lumapit sa Panginoon. At ituwid mo ang iyong kamalian. Pero hindi mo maiwasan na suportahan ang iyong ibang pamilya dahil ikaw ay may responsibilidad din. Pero hayaan mo na ang Diyos ang magbago sa iyong puso upang malaman mo na meron kang unang pamilya na nasaktan at walang iba na magbabago sa sitwasyon ng ating buhay kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Sabi ni Jesucristo nga, ako ang liwanag ng sanlibutan. Ang sino mang sumusunod sa akin ay hindi na lalakad sa kadiliman. Dahil sa mga oras na ito, ikaw, mister, na overseas worker na merong ibang pamilya, sigurado ako na ikaw ay hindi namumuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. Dahil kung ikaw ay namumuhay ayon sa kalooban ng Panginoon, hindi mo gagawin ang isang bagay na pagsisisihan mo sa huli. Kaya habang maaga pa, lumapit ka rin sa Panginoon. Ang magbabalik ng magandang relasyon kahit meron tayong nagawang kasalanan, kahit meron tayong sinaktan na ating pamilya, ay walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. Jesus is the light of the world. Siya ang liwanag ng buhay. At sabi nga ni Jesus, ang sino mang sumusunod sa akin na hindi na lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng liwanag ng buhay. Ang ating pamilya, importante na magkaroon ng liwanag ng buhay. Ang ibig sabihin po ng liwanag ng buhay ay may pag-asa, mayroong kinabukasan ang ating pamilya. So, nasa ating mga magulang, nakasalalay ang kinabukasan ng ating pamilya. Kaya kung tayo po ay hindi mamumuhay ayon sa kalooban ni Lord at hindi tayo sumusunod sa Kanya, sinusunod natin ang ating sariling kagustuhan, sigurado ako na hindi sa magandang patutunguhan, hindi magandang destinasyon ang pupuntahan mo, kaibigan. Kaya sa ngayong gabi, Ate Beng, kailangan ng pamilyang ito ang Panginoong Jesucristo. So bago po kami manalangin sa inyo, especially ikaw na nagpadala, Mrs. Nasasaktan, tanggapin mo si Jesus sa iyong buhay upang maibsan ang iyong sakit ng iyong kalooban na iyong dinadala. At wag na wag mong akuhin ang iyong, o wag mong sarilinin ang iyong nararamdaman. Salamat na ikaw ay dumaop hininga atong programa. Nga pinaghihinay nga mo decision, ang putpasabot nga gusto ka nga may gawas at imo ginaabat imo kasingkasi. So, sa mga oras na ito, tanggapin mo si Jesus sa iyong puso at pananalangin tayo. Okay? Sumunod ka sa panalangin na ito at kahit sa lahat ng mga merong kabigatan sa puso, may mga problema, may mga sakit o kahit anong problema sa relationship, si Jesus lamang ang magbibigay ng solusyon sa iyong problema. Jesus ang baton ng iyong problema. Tayo po ay manalangin sa mga oras na ito. Panginoong Jesus, salamat. Salamat. Na ikaw ay may plano na maganda sa aking buhay. Na ikaw ay may magandang plano sa aking buhay. Patawarin mo ako, Panginoon. Patawarin mo ako, sa aking kasalanan. Sa aking kasalanan. Panginoon, Panginoon, inaalay ko ang aking buhay. Inaalay ko ang aking buhay. Inaalay ko ang aking pamilya. Inaalay ko ang aking pamilya. Dahil wala akong magagawa. Dahil wala akong magagawa. Sa sarili kong kakayahan. Sa sarili kong kakayahan. Kailangan kita, Panginoon. Kailangan kita, Panginoon. Sa mga oras na ito. Sa mga oras na ito. Tinatanggap kita. Tinatanggap kita. Bilang Panginoon. Bilang Panginoon. At tagapagligtas ng aking buhay. At mula sa oras na ito. At mula sa oras na ito. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Na magdesisyon. Na magdesisyon. Ayon sa iyong kalooban. Ayon sa iyong kalooban. Salamat Panginoong Jesus. Salamat Panginoong Jesus. Amen. Amen. So para sa iyo, Mrs. Nasasaktan,
sana'y tinanggap mo si Jesus sa iyong puso. At tayo mananalangin sa mga oras nito, Ate Vic, for the family, as she requested to pray for her family at sa kanyang mister na ang Diyos ang kumilos sa kanilang mga buhay. Praise the Lord. Manalangin po tayo. Ikaw, Miss, nasasaktan. Hallelujah. Amay nga baraan, yes, hangaran ni Jesus. Lord, waray distansya, hanamon mga pag-ampuyan ng atak na. Ikaw, Ginoo, nagasiring, Lord, nga hato nabubugatan, nga gingkakapuyan, madaop laha imo, kay imo tagan ng kapahuwayan. Yan na, Lord, nga tak na among gindadaraha imo, tiilan, ininga problema, ininga mag-asawa, Ginoo, nga iti asawa ato ha, overseas ka nagtrabaho, kasa na babae, Lord, aadihan irapan ni Malay, kaupodan niya mga anak. Ginoo, tagaampo ako, Lord, nga ikaw maghahatag og kalinaw ining sitwasyon, yes, Lord. Ngan nasasaktan man Ginoo ining asawa nga babay, upodan niya mga anak, tungodhan mga panghitabo. Yes, okay. Lord, ikaw magcomfort ha era. Nga ini Ginoo diri maabot, Lord, hin pagbulag o pag mag-aada Ginoo broken family. Ako mga pag-ampo, Lord, ikaw mag-take care hini, Lord, nga mga magnanay, ngan ikaw Ginoo mag-comfort ha ira, ngan diri lo tiya makabuli o Ginoong magsakit nga mga pulong. Yes. Kaya siya Ginoo iton, hinungdan nga magkakalayo liwat ang diri maupay. Salit amay, nag-aampo ako. Nga ini, Lord, nga sitwasyon nera Ginoo, hagrayo manhira, pero Ginoo, haimo mga kamot, mahihimo nira, Lord, nga magkasinabdanay. Nagaampo ako, Lord, bisan pa ini nga lalaki, Lord, nga nagtrabaho, yes, overseas. Ikaw, Ginoo, magakiwahan niya kinabuhi, Lord. Ikaw, Ginoo, makigistorya nga habang nagtrabaho siya, that is a favor, tikang haimo. Nga diri niya abusaran, Lord. Nagaampo ako, Amay, hanimo pagkiwaya ng atak na tikangan, yes, iya ulo. Yes. Nga doon niya dapadapa, nga niya kasing-kasing, Lord, imo Ginoon sa wayon, ini nga iyang imbuha. Sa waya ini Ginoo, pinaagi ang ngaran ni Jesus. Ako ginugibungka gining Espiritu, handiri maupay, nga mga relasyon. Yes. Ang ngaran ni Jesus, ang imong gahom, Lord, asyat magmadinaogon ha era magkinabuhi. Amay, salamat o God, han imo pag kiwani ini nga may pagbubuhaton ka nga mapausa na lahira, Lord, han, yes, imo pagkiwa era kinabuhi. Yan ini man, Lord, nga third party. Ikaw, Lord, magsasaway liwat niya, magtututo liwat niya nga kaya ginumay daliwat niya sarili nga pamilya nga diriya magpapadayon in lain nga relasyon. Amay, ini nga problema among gihalad diha kanimo. Pinaagi, Lord, agamhanan nga kamot ni Ginoong Jesus. Ikaw mag-take over ini, Lord, in Jesus' name. Tabuni sila sa imong balan niya dugo ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen. Amay, dahang kumbasahon, Kuya Joel, ha? Sige. Pulong sa Ginoo, didiha, Efeso. Dere ako maaram kaya nung hinungdan good nga kaya nung he overseas nagbibiling hinlain nga pamilya nga sapat naman kamo nga iya pamilya, no? So may da ako didi basahon di nga Efeso Kapitulo 4 Versikulo 22 nga tuha 24 nagasiring dini. Iwan na ninyo ang dating pamumuhay. Kubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na nasisira dahil sa masasamang pagnanasa. Magbago na kayo ng diwa at pag-iisip, at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikha kalarawan ng Diyos. At
nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Amen. Kun hinuman it may sayo pa iyong aduha nga mag-asawa, all you have to do is to accept na lang. Accept na nagkakasayop ka mo and then forgive hamatag-usa para maiayos niyo't iyong relasyon. Magsinabdanay, magpinasayloay, ngan mag-istorya ka mohin maupay parahan iyo kabubuwason na niyo mga anak. Amulat akon maisisiring, paghigugmaay ka mo. Amen. Amen. Okay. So, hinauton ta, Mrs. Nasasaktan, nakabulig ang amon sagdon para imo, nga nita mo mga pag-ampo, padayon, nga mag-ampo imo pamilya, para at imo mister gihapon na magbagot yaw na hunang ang kasing-kasing. Nga, pamati anay hino sa nga awit para imo, para aton nga tanan ng mga viewers, nga Hesus ang atong gikinahanglan, aton kinabuhi. Okay, Ate Bec. So, okay nga gabi ha ikong tanan mga kasangkayan. Good evening, Anay kan Liway Belen. Aton sangkay dito ha PGCEG. Maupay nga gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Kay Matt Moreno, magandang gabi. May pa-heart siya at kaka-prayer. At kay Al Rose Alcunaba, kan Brad Nunoy. So, God bless you, Alcunaba family. Kan Chaimi Makaray, kay Maria Corazon Lidrano from Singapore, God bless you tonight. Kan Mary Joy Lansaga, sabi ni Maria Corazon Lidrano, blessed evening po to you, Pastora and Pastor. Okay, so kay Pastor Eliezer Matiga, watching from Surigao City, Surigao. God bless you, Pastor. At kay, kay Pastor Panito Ribato. Saring niya, nakikitaya. Oh, nakikitaya. Dida Summer. Okay, Dida Eastern Summer, ha, Kanabit. Kanabit, Eastern Summer. Kan Archie Lombre. Okay. Okay, kan, Kubatsa family, so God bless you. And this ang hapon kan Brad Renato Valera. Okay?
So, good evening, haimo. Sering niya, what God has joined together. Okay, let no one separate, for the word of God says only death can separate them from marriage is honorable. So, hindi talaga dapat. Tama ang sinabi ni Brad Renato Valera na hindi dapat paghiwalay ang mag-asawa kahit anong mangyari. Ang malaga, lumapit kayo sa Panginoon. Sabi ni Ate Bec kanina na tanggapin ang iyong mga kasalanan na ginawa at humingi ng tawad ang bawat isa upang maibalik. Kung hindi naman katulad ng dati, at least ma-save yung family at ang mga anak ay hindi magkaroon ng broken family. Yun po ang problema ngayon sa ating society na maraming mga broken families kasi hindi makapagpigil sa sarili. Hindi maiwasan ang tukso. So, balit kung lalapit tayo sa Panginoong Jesucristo dahil siya ang liwanag ng buhay, siya ang liwanag ng sanlibutan, kung ikaw'y sumunod sa Kanya, hindi ka na mamumuhay ayon sa kadiliman. Praise the Lord. So, dumako tayo, Ate Bec, sa panalangin. Sana lalabi nating ilang minuto. So, we will pray una sa continuous healing sa mga COVID positive. Ano? At ang pangalawa ay, let us pray for the BGMP trainees sa Camp Vicente Lim sa Laguna City. So, mayroong mga positive cases doon. Let us pray. Lalong-lalo na ang ating mga from Region 8 na mga BGMP trainees. So, ipag-pray natin na maging negative ang kanilang mga swab test. So, let us pray right now. Sabay-sabay tayong manalangin sa mga oras na ito. Panginoon, salamat na ikaw ang Diyos na buhay naming pinaglilingkuran. Lord, we pray specifically kasama ang aming mga viewers, ang aming mga kapatid, mga kaibigan na nanonood. And this is our concern, Lord, na ang iyong mga positive cases sa COVID, Lord, ay magkaroon ng kagalingan sa pangalan ni Jesus. Amen. At walang ibang tutulong sa kanila kundi ikaw, Panginoong Jesucristo. Yes, Lord. You are the same yesterday, today, and forever. Yes, so, Lord, ngayong Jesus. Gabing ito, kami po ay nananalangin specifically sa mga BGMP trainees sa Camp Vicente Lim sa Laguna. Nabigyan mo sila, Panginoon, ng proteksyon ng bawat isa na hindi magkahawa-hawa, kundi, Panginoon, yung mga na test na positive, we declare your healing power. Amen. In Jesus' name. Lord, yes, na ang Jesus. Lahat na mga trainees sa mga oras na ito sa BGMP, Jesus. Lord, we pray for your healing power. Amen. To yes, flow Lord. In Hallelujah. Jesus' name. Yes, at pinapalayas namin ang espiritu ng virus ng COVID-19 na ito. So, saan may ito nang galing sa pangalan ni Jesus, na ito ay madisolve sa pangalan ni Jesucristo. Panginoon, na maririnig namin ang balita na buong kampo, Lord, ang Camp Vicente Lim, kung nasaan nandoon ang mga BGMP trainees, ay magkaroon sila, Panginoon, ng kagalingan sa pangalan ni Jesus. Lord, we declare in Jesus' name for your healing power. At kahit, Panginoon, sa mga taong may virus, Panginoon, lalong-lalo na sa mga lugar na kung saan ay maraming positive cases sa mga region, Panginoon, we pray in Jesus' name. Sa mga oras na ito, Lord, sa lahat ng inaabot ng aming tinig ng programang ito, you, represented you, by our viewers, kung saan man sila na lugar na roon na mayroong positive cases, we declare the blood of Jesus, yes, Lord, the power of the blood of Jesus, Lord, ang siyang maglinis Amen. Sa kanilang mga lugar kung saan sila na roon. Yes, in Jesus' Jesus name, God. In Jesus' name, Amen Jesus. And Amen. Hallelujah. Glory to God. So, kung meron kayong mga prayer requests, pwede kayong mag-comment sa ating comment section. Kung ito ay confidential, pwede niyong isend sa messenger kay Rebecca Manatad Lerios o sa akin, Joel Galia Lerios, at lagyan mo ng confidential. So, ipag-pray namin ang iyong mga prayer requests kahit saan kayo na lugar. Ang Diyos ang gagawa ng himala dahil Amen. Walang imposible sa Panginoon. Yes. Sa atin imposible, pero sa Diyos hindi po imposible. Yes. All things are possible
with God. Mm. Okay, all right, Ate Bec. Kumusta kan Ate Lalene Kish di Daha, Canada? Good morning. Hi mo. Guru, kasama mo, asawa mo dyan. Okay, good evening. Oh, good evening sa amin dito. Good evening sa iyo dyan is good morning. Okay. So, kumusta ka mo, Dida? Tanan nga, mga kasangkayan naman nga nagkakaupo na ato niya ng agabi. Magampo kami para ha iyo mga kinabuhi. Father, in the name of Jesus, Lord, among salamat nga ikaw, Ginoo, nagabindisyon na naman mga kasangkayan. Anamon Ginoo pagtagat pagsubaybay ha buruhaton Lord ini anbatunan imo problema. Salamat amay han imo pagatiman haira ayo hira pabayi Lord kundi re ikaw magtimang no haira sa tanan ni rang gikinahanglan Lord tikang sa mga guti nga butangat ko sa mga dagko. Yes, Lord. Amay damo nga salamat Lord han imo pag provide han ira ni spiritual life nga dida haimo Ginoo maka sabutira Lord nga waray ibang Ginoo nga amon maitataas siya ng mga panahon. Yes. O haamon kinabuhi yes. Kundi ikaw budla Ginoong Jesus. And salamat amay hanimo provision hanira finances ikaw magatagbo kanira. Ikaw Lord magasupply hanira panginahanglanon. Hanira emotional lo Ginoo, ikaw magahataging kalinaw. Ikaw Ginoo magahataging satisfaction. Yes, Lord. Haira Ginoo nga hanira physical Lord. Kumay na manira inaabat Lord. Suga dito ni Hiranat, Ubo, Sipun. Yes, in Jesus. Lord, hangaran ni Jesus. Huwaa ini nga mga sakit in Jesus' name. E salamat, Lord, ini nga mga diabetic nga mga tao, mga high blood nga mga tao. Huwaa ini, tambala ini, yes, pinaagi Lord, ngaran ni Jesus. E salamat, Lord, hanamon mga pag-ampo nga imo Ginoo, gimbabaton. Yan ang pag-inoo nagbabaton ka na, Lord, sa among yes, mga pag-ampo. Lord. We believe, Lord, that nothing is impossible to you. All things are possible, Father God. And salamat, Lord, nga dako Ginoo ka nga Dios nga among mga among doktor. Lord, ikaw magatambal Ginoo sa tanan Ginoo yes. Nga may inaabat na panlawas siya na. An makaabot man Ginoo o nakabati o nagkikitahin ang among programa, ubisan an waray makabati nga waray makakita Ginoo. Upaya, Lord, we send the ministering yes, angels upon them, Lord. Yes, Lord. Let the healing flow in Jesus' name. Yes, in labi Jesus na Ginoo apart na laguna nga dapit in yes, Jesus' Lord. Name. Hallelujah. Lord, iba-iba hira Ginoo nga mga region, nga ato hira Ginoo ha Trinity Department. Nagaampo ako, Lord, nga ikaw mag-limpyo nga nilang yes, kwarto, in Ginoo. Name. Tanan nila nga pagagamiton, O Diyos, sa mga babae, quarter sa mga babae, quarter sa mga lalaki. Cleanse them, Lord, by the blood of Jesus. Yes, okay. Tanan ngayon pagagamiton, Lord, mga daan nira Ginoo. Tanan mga utensils ngayon pagagamiton, tubig, ini nga tubig ngayon pagagamiton, yes, pagkarigo. Oh Lord, yes, sanctify oh ini Ginoo. Jesus, nga malimpiyuhan ini nga mga trini, nga mga positibo, nga mga trinis, O Diyos. Ngayon, Lord, hapag test o swab test nira Ginoo, negative yes. Ang tanan, Lord. All Jesus. Cleared in Jesus' name. Kung ano man itimo gimbubuhat din niya tanawan, Lord, bubuhaton mo luwat ini dito sa ibang mga region, Ginoo. Yes, in Jesus. Ibang mga lugar, Ginoo. Lord, I thank you. We thank you, Father yes. God. By faith, Lord, we claim in Jesus' name. We claim the healing power right oh, now, Lord. God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Rabaya shika rababadiyan darabaya sikiribidiyan. Yes, thank you, Lord. Thank you, Father God. We bless your name and we believe, Lord. We believe that nothing is impossible to you. In Jesus' name, amen, amen. And amen. Hallelujah. Hallelujah. So, ating pong patuloy panalangin, hindi lang sa gabing ito sa ating programa, that our town, Tanawan, will continue to have zero positive amen. Cases. Amen. So yesterday, wala pong new positive cases. So, let us continually praying han aton mga frontliners at Ibek. Mm-hmm. Labi na aton mga kasangkayan at Cebu ng mga polis, aton mga nurses, na nakasign mga health centers, mga hospital, so, aton LGU, dinitanawan. So, let us pray. Isang kan Mayor Peltikson, kamang Penny, bukos nila panimalay, nga padayon ang Diyos mag-guide haira, nga padayon nga tanawan
maging COVID-free ng mabakante nga tanan ng mga quarantine facilities. Father God, thank you. Yes, Lord. For the answers to our prayers, Lord. Amen. Nga padayon ang tanawan maging COVID-free. Amen. Jesus, Lord, and bisan pa Lord ang nanguli mga OFW, mga LSI nga hadida nga masulod ira dinhi itong jurisdiction tanawan. They will be instantly healed in Jesus' name. Yes, Lord. Para, Lord, nga pre-quarantine man hira, pag test ha era, Lord, they are all negative. Amen. And we declare by the blood of Jesus that you will cover this town by the blood of Jesus and your healing power to continue to flow. Ngan protection gihapon, Lord, and amon mga frontliners, mga kapulisan, amon mga nurses, mga doctors, ngan tanan ng mga barangays, Lord, o bisan pa na amon mga kasangkay, kahit doon sa ibang lugar na kung saan naroon ang aming mga kaibigan, mga kapatid, continue, Lord, to sanctify every towns, every cities in the Philippines and all over the world. We declare the blood of Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah. Araw-araw at gabi-gabi namin pinapanalangin oh, na magbumalik sa normal. Amen. Ang aming sitwasyon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. We declare it in Jesus' name. Amen. Purihin ang Diyos sa gabing ito. So, praise God. Salamat sa mga panalangin natin na dininig na ni Lord. Amen. At we believe that sabi ng Biblia, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Yes. Okay, so patuloy tayong manalangin. So, huwag kayong mag-hesitate na i-comment ang iyong mga prayer request sa ating comment section. Kung hindi man natin ipanalangin ngayon dahil napakaikli ang ating panahon, pero ipapanalangin natin sa susunod na mga gabi ng ating programa at ipipag-pray natin ang anumang mga problema. Kung mayroon kayong problema na gusto niyong bigyan ng payo, ay pwede kayong mag-send sa ating mga messenger, sa aking messenger o kay Ate Bec. At atin pong bibigyan ng payo at ipapanalangin po natin. Okay? So, Ate Bec, wala na tayong panahon? Wala na. Okay, so dito po naman tayo. Okay. Mga namumuyit kita yun eh. Okay, maraming salamat sa iyong atanay nga nagkaupo na amon niya ng gabi. Kami nalilipay. Pagsiring hayo, maupay nga gabi and God bless iyong atanan ngan magkita-kita-kita buwas itong na gabi na liwat ang alas 8 nga to alas 9 yan aton family devotion ngan alas 9 nga to alas 10 ang baton han imo problema. Okay, amo ini hi Kuya Joel ngan ini Ate Rebecca magsisiring hayo, maupay nga gabi iyong atanan. Ang Diyos magapanalangin hayo and see you tomorrow. Yes. Good night and have a sweet dreams. Good night hayo tanan.